Maayong gabi pag-usap, mga angkol, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin. Good evening! Ayan, nagising pa sa mga ganitong oras. Okay yan, kasi may ginagawa ka, no? Ayoko namang aantukin ka, hindi porket yung music ko. Di ba? Awards, no? Ayan, shout out sa mga may mga kapatid ngayon, no? It's either babae ba yung kapatid mo, kaya lalaki, o kaya naman hindi lang isa, hindi lang dalawa. Isang dosena. Alam mo, nung araw po mga kabisyo, normal lang po yun, no? Na hindi, na merong kapatid. Minimum kaya siguro, mga kalahating dosena. Nung araw yun. Pero ngayon, ang mahal ng tuition, no? Siguro, nung mindset ng ating mga magulang lang, no? Eto lang, hindi naman ako sigurado. Kasi po, mas marami pong magkakapatid, mas maraming anak, mas maraming makakatulong sa pamilya. Awards, no? Siguro no, tama ba ako mga kabisyo? Correct me if I'm wrong, ha? Pero yan lang, yan yung opinion ko po, ha? Pero sa ngayon kasi mga kabisyo, mahirap eh. Okay, ang gatas pa lang, magkano yung gatas? Sabi ko nga, kung pwede lang tayong mag-alaga po ng baka, tapos pag nagugutom yung anak, pag nauuhaw, gusto mo na siyang pakainin o kaya pasipsipin, dalhin mo lang yung baka sa loob ng kwarto tapos mututoy na. Pero hindi. Ay, nako naman. Ito, pinag-usapan po natin dito mga kabisyo, itong tungkol sa mga magkakapatid, no? Ikaw na may kapatid na babae ba o lalaki, alam mo mga kabisyo, ang pagkakaroon po ng kapatid, talagang mahalaga po yan sa buhay ng isang tao, no? At isa naman sa mga benepisyo at kahalagahan ng may kapatid ka ay kasama sa alaala. Awards. So, ang mga kapatid ay bahagi ng ating mga alaala mula pagkabata hanggang sa ating pagtanda po mga kabisyo. Siguro nung bata pa kayo, lagi kayong nag-aaway. Pero pansinin nyo, ngayon malaki na kayo. Hindi na kayo nag-aaway, nagtutulungan pa nga, di ba? Oo, may nabasa nga ako dito mga kabisyo nung bata daw. Iba yung klaseng away, pero ngayon away ng mga matatandang magkakapatid. Lupain. Alam mo, siguro hindi yan sa mga magkakapatid yan. Kung ikaw ngayon, uncle, auntie, kung meron kayong mga kabtangan, may mga lupain kayo, may mga properties po kayo, habang maaga pa po, mas maayon, mas maganda, hatiin nyo na po mga kabisyo. Para balang araw, hindi yan magiging dahilan ng pag-aaway ng mga magkakapatid. Hindi naman yung mga magkakapatid ang nag-aaway dyan eh. Kasi siyempre mag-aasawa na rin yun. May asawa at may mister na po yung mga magkakapatid. Okay sila nung araw, pero nung nagkaroon ng asawa, siyempre, meron naman. Iba din naman yun eh. Kaya habang maaga pa, i-divide nyo na yung properties. At shout out pala sa aking mga magulang, no? Awards, oh. Yan, wala na. Mitaliwan panaw na yung aking tatay, pero bago siya namatay, hinati na niya yung lupa. Sabi ko, ba't mo ba hinati? Ba't mo ba binibigay mo na ngayon? Buhay ka pa eh. Sabi niya, para kayo na yung magbabayad ng real property tax. Ganun pala yun. Pero hindi pala. Para hindi mag-aaway. It's a good thing, no? So, nung mitiliwan panaw na, nung namatay na siya, hindi na. Wala nang, we're in good terms. So, 4 po kami magkakapatid. Sana po mga kabisyo, kayo din, ganon din po mga kabisyo, ha? Marami tayong mga naririnig. Marami tayong nung araw din nag-aaway dahil nga yung malaking lupain, pinag-aawayan. Minsan nga, maliit lang, 200 square meter, pinag-aawayan pa. Ganon yun, kabililhon. Kamahalaga yung mga ganon mga kabisyo, no? Mga madalas na dahilan ng away ng mga batang magkakapatid, no? Mga bata to, ha? Yung mga nag-post, no? Sa aking fan page, no? Sabi ni Mariano Gula sa Nico, pagkakaroon to'y ng mag-ilugay sa charger. Nung araw, nung bago pa lang yung cellphone siguro. Hanggang ngayon siguro din, no? Pag pareho kayo ng Android siguro, kaya iPhone, ayan, at nasisira yung charger, nag-aaway. Sabi ni Tika Rowe, nag-ilog sa ginamos school. Oo nga, no, nung araw, no, ulam yung ginamos. Yun ba yung bagoong ba? Marami siguro nakaka-relate nito, especially nung araw sa probinsya. Pinag-aawayan yung ginamos, yun yung ulam yung bagoong. Tapos bahaw, sarap nun, no?
Ay, bago lang po ako nagpadala ng ginamos. Dinalhan ako ng aking kapatid through my pamangkin. Yeah, words. Pero hindi umabot isang linggo eh. Tapos sarap yung sili. Yung sili na maliit ba? Anong pangalan dito yung talagang sobrang sarap. Pag Bisaya ka, ayan, makaka-relate ka talaga mga kabisyo. Yung ginamos. Sabi ni Joe Abdul, bakit lagi na lang ako ang inuutusan ni kuya or si ate nagsiselfone lang, wala naman ginagawa sa linya ng isang kapatid, idol? O nga, no? Felix Valdez, yung cellphone. Siguro nabilhan yung kapatid ng magandang cellphone. Yung sa'yo, baratohon. Barato lang. Siyempre, Jomar Angeles, sabi, mag-agawan ng laruan. Maayo ko siyo ng kigultoy. O nga naman, no? Sabi ni Sesh Silva, ayan pa, sabi dito, pag bata pa, champola. Pag matanda na, lupain. Nabanggit ko po to kanina mga kabisyo. Sabi ni Marvy May Dapog, sumbong. Tama, no? May mga sumbungirang kapatid. Konti lang na ano. Alam pa, si ano pa, si kuya, si ate. So, yun, yung madalas na pinag-aawayan. Sumbungero. Pero pag wala yung mga nanay at tatay, sigurado kulatado. Arcel Arroyo, sabi dito, lulipap. O nga, sarap ng lulipap, no? Supsupon yung lulipap. Pinag-aawayan niya, galing niya sa bibig ng isang kapatid. Gusto pang angkinin, pastilan. Nung araw, di ba? Ayan, sabi ni Morrison de la Cruz Lin, hugas plato. Yan, tama, no? Chonarian Rayos del Sol, mga tapulan. Sabi dito ni Rose Ann Valencia, awayan sa lupa. Hindi po. Away ng batang magkakapatid po. Hindi yata ito nakabasa si Rose. Miriam San Roque, utos na magulang pag papasahan pa, maiuwi sa away. Awards, no? Yan ang sinasabi po natin mga kabisyo. Lane Santillan, nagnanakaw ng pogs at text. Nga, mga laruan pa rin to, no? Yung mga laruan namin nung araw po. Alam mo mga kabisyo, ang pagkakaroon ng kapatid po ay tunay na isang kayamanan at nagbibigay ng maraming aral sa atin, no? Sa ating buhay. At sila yung mga kasama po natin sa bawat hakbang ng ating paglalakbay at siyempre nagbibigay kulay po yan. Kahit sabihin natin may away, may saya din yan. Siyempre, that's part of life po mga kabisyo. Shout out sa mga maraming magkakapatid. At ngayon, ayan, marami na pong apo. Si Lolo at saka si Lola. Okay na yan, no? Dagan kayong salamat mga kabisyo sa inyong pagtutoy sa ating programang Tutoy na Love. Ako po ang inyong Uncle Totoy. Kasama nyo gabi-gabi, Lunes hanggang Biyernes yan. Alas 9 po ng gabi hanggang 12 midnight. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Ingat po tayo mga kabisyo. Goodbye and God bless. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!